Tig na titig si Alice sa kanyang music box. Gumagaan ang pakiramdam niya habang naririnig itong tumutugtog. Tuwang-tuwa din siya sa bawat ikot ng piguring balerina sa gitna nito. Bawat paghinto ng tunog, walang sawa niyang pinipihit muli ang susi nito paulit-ulit. Sa wakas, may music box na ako. Hinto, pihit, hinto. Pihit, hinto, pihit, hinto. Hindi niya mapigilan ang sarili. Tila hinihigop nito ang lakas niya para huminto ito sa pagtugtog. Nanginginig pa ang mga kamay niya sa bawat pagpihit ng susi ng music box. Sabik na sabik kasi, para siyang nababaliw kapag hindi niya naririnig ang tunog nito. Nakasilip sa may pintuan ang kanyang ina. Tahimik itong lumuluha. Gusto siyang yakapin pero hindi naman makalapit sa kanya. Tinangka nitong istorbohin siya sa pagkalikot ng kanyang music box, pero nanlisik ang mga mata ni Alice. Itinulak ni Alice ang kanyang ina. Matagal nang gusto ni Alice na magkaroon ng music box. Unang beses niyang nakita ito sa bahay ng kaklase niya noong grade 5 pa. Simula noon na humaling na siya rito. Inggit na inggit siya tuwing pupunta siya sa bahay ng kaibigan. Dahil ang pinapangarap niya ay nasa silid lamang nito. May kaya ang pamilya nito at kahit siguro ilang music box ay kayang bilhin ng mga magulang nito. Hindi tulad niya na mahirap. Magsasaka ang tatay niya at ang nanay naman niya ay mayordoma sa bahay ng isa sa mga pinakamayamang pamilya sa bayan nila. Hindi siya mabilhan ng mga magulang niya na music box sa kakapusan nila sa pera. Kaya ang ginawa ni Alice tuwing may sumosobra na baon ay iniipon niya iyon. Inilalagay niya sa kanyang alkansya. Habang wala pang pambili, kinuntento muna niya ang sarili. Tingnan ang larawan ng iba't ibang disenyo nito sa mga hinihiram niyang libro sa kanilang school library. Binabasa niya ng paulit-ulit ang kasaysayan ng kwento tungkol sa music box. Sa ngayon, alam na rin niyang nagmula ito sa Switzerland at noong 19th century, artisan watchmaker lang ang marunong gumawa nito. Isa sa pinakapaborito niyang kwento tungkol sa music box ay ang kwento ng isang Swiss watchmaker na gumagawa ng music box para sa bunsong anak na malapit ng mamatay. Ang malamyos na tugtog nito ang nagpapangiti sa bata sa kabila ng malubha nitong sakit. Makalipas ang 4 na araw, biniyak ni Alice ang kanyang alkansya at binilang ang perang naipon. Tumataginting na 1,000 piso ang naipon niya at ang swerte nga naman kapag dumarating, bumubuhos isang araw. Pag-uwi ng nanay niya galing trabaho, ibinalita nitong nagbebenta ng mga gamit ang kapitbahay ng amo nito. Umuwi raw ito mula sa Amerika para ibenta ang lahat ng natitirang ari-arian. Mukhang wala na raw itong balak manirahan sa Pilipinas. Isinasama si Alice ng ina. At baka raw may magustuhan siya doong gamit. Baka may music box doon. Pag nagkataon, bibili ako. Pagdating doon, agad nilang napansin ang nakapaskil na karatula sa gate nito. Garage sale, inquire inside.
Marami ng tao ang nakikiisyoso roon. Maliit na barangay lang sila sa Masbate. Kaya hindi makapagtatakang ganito kabilis kumalat ang balita tungkol sa garage sale nito. Sa loob ng garahe, may 3 malalapad na malalaking lamesa na pinaglalagyan ng mga ilang mga gamit ng may-ari. May mga figuring anghel, damit na panlakad, pambabae at panlalaki, kaserola, jewelry box, upuan, calculator, at mga pandekorasyon sa bahay. Bagsak presyo ang benta ng lahat ng gamit. Pagkakita sa music box, nanlaki ang mga mata ni Alice. Agad niya itong dinampot. Ang ganda! Ang music box ay gawa sa kahoy na nilagyan ng barnis at may nakadikit na gold-plated na pangalan sa gitna. Cynthia? Kaya Cynthia siguro. Siya yung dating may-ari nito. Pagbukas niya ng music box, lumitaw ang isang figuring balerina. Pinihit niya ang susi nito. Umikot ang figurin at pumailan lang ang isang malamyos na tunog. Kapag sinilip sa loob nito, makikita ang umiikot na bungkos na mga maliliit na karayom. Kada ikot nito ay dahan-dahang kumikiskis ang mga karayom sa isang maliliit na metal na suklay. Iha, gusto mo ba yung music box? Nilingon ni Alice ang pinanggalingan ng tinig. Ito siguro ang may-ari ng mansyon. Opo, magkano po nyo ibebenta? Para sa iyo, libre na lang, iha. Iniabot nito kay Alice ang music box. Sabay kindat, lihim din itong sumenyas na huwag sabihin sa iba na hindi siya pinagbayad nito. Tuwang-tuwa ang bata sa natamong swerte. Pag-uwi nila ng bahay, sabik na pinatugtog ni Alice ang music box. Hindi niya malaman kung anong hiwaga mayroon ito. Pagdaan ng mga araw, para na siyang na-addict dito. Maging sa eskwelahan nila, dinadala niya ang music box. Tuwing may pagkakataon, madalas siyang magpaalam na pupunta sa banyo. Hindi para umihi, kundi para lamang patugtugin ito. Nagdaan ang mga araw. Tumindi ang pagkahumaling ni Alice sa kanyang music box. Katunayan, hindi nakakatulog sa gabi kung hindi niya ito napapatugtog. Kapag huminto ito, automatiko siyang gigising at babangon para lang patugtugin ang music box. Ang laki na ipinagbago niya mula nang makuha niya ang music box. Naging kapansin-pansin ang pagiging tahimik niya. Malaki rin ang inihulog ng timbang ng kanyang katawan at nangingitim na ang ilalim ng kanyang mga mata. Tanda ng kakulangan sa tulog. Nabahala na ang mga magulang ni Alice. Minsan, itinago nila ang music box. Nagwala ang bata para itong baliw na naghahanap. Nang naghahanap, sa awa ng kanyang nanay, ibinalik din nila ito. Nakamulagat ang mga mata habang nakangiti noong hinablot niya sa kanyang nanay. Kinonsulta nila sa kilalang albularyo sa isang baryo ang kalagayan ni Alice. Kailan pa nagkaganito ang anak nyo? Halos 1 buwan na ho. Simula nang makuha namin ang music box niya. Music box ba? Ika nyo? Patingin nga ng sinasabi mo.
Ipinakita ng nanay ni Alice ang music box sa albularyo. Pagkakita nito, napailing ang albularyo. Maya-maya'y sinindihan niya ang dalang insenso at pinausukan ang music box sabay sambit ng isang orasyon. Ano ho ang nangyayari sa anak namin, Kabenji? Natahimik ang albularyo. Bumalik sa alaala nito ang tulalang mukha ng isang batang babae. Anak ito ng isang mayamang negosyante sa bayan nila. May kinalaman din ang music box sa sinapit ng bata. Ayon sa magulang ng bata, sobrang nahumaling ito sa music box na binili para dito. Wala na itong inatupag kundi ang patugtugin ito. Hanggang isang araw, parang kandila na lang itong naupos at nawalan ng malay. Sinikap niyang pagalingin ang bata, ngunit nabigo siya. Saan niyo ho nabili ang music box na ito? Sa bahay po ni Mrs. De Guzman. Yun pong nagpunta sa Amerika para ipagamot ang bunsong anak. Kung ganon, tama ang aking hinala. Ano po ang ibig niyong sabihin? May humihigop na kaluluwa sa anak niyo. Ganto rin ang sinapit ng bunsong anak ng mga De Guzman. Habang nagpapaliwanag ang albularyo, si Alice naman ay titig sa music box na nakapatong sa bintana. Nang huminto ito sa pagtugtog, nag-iba ang ekspresyon ng kanyang mukha. Lumamlam ang kanyang mga mata, pero pinipigilan niya ang sariling pumikit. Maya-maya'y nagbunga ng mainit na singaw ang buo niyang katawan. Agad inirasyonan ng albularyo si Alice. Nawala ang mainit na singaw. Pumitik siya. Biglang nawala ng malay ang bata. Buhat ito ng ama at inihiga sa kama. Sinilip ng albularyo ang itim na mga mata ni Alice. May konting liwanag na nagmumula rito. Kapag dakay, nagsalitang muli. Maswerte kayo, hindi pa huli ang lahat. At malakas ang pwersa ng itim na kapangyarihan. Nagmumula sa box na yan. Kahit ako ay hindi ko kayang labwanan ang pwersang ito. Palagay ko, ito'y nagdudulot ng salamangkang itim. Hindi po ba pwedeng sirain na lamang ang music box? Malakas ang kapangyarihan ang maaaring sumira sa music box. Maging ang mga De Guzman ay hindi nagawang sirain ito. Diyos ko, bakit kailangang ibenta pa ng mga De Guzman ang music box kung alam nilang mapapahamak dito ang anak namin? Sa tingin ko ay hindi si De Guzman ang nagbigay nito sa anak ninyo. Matagal nang itinapon ng mag-asawa ang naturang music box. Kung sino man ang nagbigay nito kay Alice, may palagay akong alam nito ang kapangyarihan ng music box. Ang tanging maipapayo ko sa inyo ay lisanin ninyo ang lugar na iyon at itapon ang music box bago tuluyang mahuli ang lahat. Mabilisang nagpasya ang mga magulang ni Alice na lisanin ang kanilang bahay at manirahan muna sa bahay ng isang kamag-anak. Sa araw ng kanilang pag-alis, inihagis ng kanyang ama sa labas ng bintana ang music box. Bumagsak ito sa damuhan, kaya himalang nakaligtas na naman ito sa pagkasira.
Sa dako roon, isang batang babaeng natagpuang nagmamasid-masid sa bahay nila Alice. Ni Isay, walang pumapansin dito. Nagtataglay ito ng gintong buhok. Malalaking mga mata na may malalantik na mga pilik, mapupulang labi at mapuputing balat. Naglalaro ang edad nito sa 10 o 11 taong gulang. Nakita ng batang babae ang pagbagsak ng music box sa labas ng bintana. Nang masilayan nito ang kani-kanina lang ang tulalang mukha ni Alice, nagpakawala ito ng isang mahiwagang ngiti. Isang palatandaan na muli na naman itong nagtagumpay na manguha ng kaluluwa sa pamamagitan ng kanyang music